Hello, welcome back. Minsan sa buhay natin, kapag dumating yung mga nagkaiba-ibang mga problema, yung mga problema natin, sinasarili natin, nalimutan natin ang Panginoon na tatawagin natin siya. Nandiyan lang siya, naghintay na tatawagin natin. The title, Usahay. Usahay, malimot ako sa mga saad mo. Usahay, malimtan ko ngay ka nagpaabot, ngay ka doolon ko, ngay ka sampiton ko, nga pangitaon ko, gayon presensya mo. Usahay, malimot ako sa mga saad mo. Usahay, malimtan ko ngay ka nagpaabot, ngay ka doolon ko, ngay ka sampiton ko, nga pangitaon ko, gayon presensya mo. Ikaw doolon ko, ngay ka sampiton ko, nga pangitaon ko, gayon presensya mo, ngay ka doolon ko, ngay ka sampiton ko, nga pangitaon ko, gayon presensya mo, gayon presensya mo, gayon presensya mo.